Teams Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang magayon marhay na programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sana po kamo ay naliliwanagan. Kang medyo hamon bagay na satuya, medyo Father dipisilon mambaga kaya. Magmahal kang kaiwal, mahalin mo ang kaaway mo. Pagkatapos kang insultuhin, pagkatapos ipagdarasal mo po siya. Alam mo, ang gusto kasi ng Panginoon, magkaroon tayo ng magandang buhay. Yan naman talaga. O paano kita magkakaroon ng magandang buhay? O paano kita magkakaigwaning maray na buhay? O basahon ko giraray ang tataramon ng kagurangnan. By the way, I would like to also greet si Asanya family sa Lakandula. Nagdadawag palagi daw sa atin yan, sabi ni Tintin, si mama niya. At the same time, si mga tugang, si Marian. Yes. Uni, basahon ko't magayunon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, magayunon iniho, talata hanggang 38, 27 hanggang 38. Ini sinabi ni Kristo. Ini talagang mensahe ngunyan. Kasi alam mo kung sa tuya sanang isa sa buhay, isa buhay, bako sa ng pakinggan. Isa buhay talaga ang tataramon ng kagurangnan. Magayon ang buhay ta. Di kitang katatakutan, maglakaw ka ng anong mga, di ka matatakot sa paramon, di ka matatakot sa mga mamamatay tao, hindi ka matatakot sa mga drug addict, kasi walang magiging drug addict yan. So, walang masamang tao. Yun. Bakit? Lahat tayo ay mabubuting tao. At ito nga talagang, kaya nga nagkaroon ng batas, nagkaroon ng turo ng Panginoon kasi nga may mga taong gumagawa ng masama. At kaya yung batas para sa mga masama, hindi para sa mga mabubuti. Kaya kung walang mga masama, di wala na kinakailangan ng batas. Bakit kaya nagkaroon ng mga batas? Batas na ganito kasi mga sa abusado. Kaya kung sana walang mga taong masasama, di wala nang batas. Ayan lang, parang hindi tayo gumawa ng masama, yun, kinakailangan magkaroon ng batas. Anong batas na sinasabi ni Kristo? Ang batas ng Panginoon, may 10 commandments gani, pero ang batas ni Jesus, isa lang naman magkaminuruutan kayo, magmahalan kayo. Kaya sabi ni Kristo sa iyang mga disipulos, o sa inyong mga alagad, basahan ko mga tugal, alagad, sinabihan ko kamong mga nagdanaog sako, kamutan nindo ang sendong mga kaiwal, gibuhon nindo ning marhay ang mga gibuhan nindo ng marhay ang mga nag-uungis sa indo. Bendisyonan nindo ang mga nagmamaldisyon sa indo. Asin ipamibit nindo ang mga nagpapakaraot sa indo.
kung may sumampaling sa indo sa saro nindong pisngi, ipasampaling panindo sa ibong. O, para grabe Kung may mga mag-aagaw kang sa indong aklikboy, itaon nindo sagkod ang bado nindo. Grabe, huba kanakaan. Tawan nindo ning lambang naghahagad sa indo. Yung tama, sabi ng Panginoon, magbigayan tayo, wag tayo maging kuripot. Hindi ba? By the way, binabati ko si Eric, nagdadog sa daraga. Thank you, Eric. Kung may magkuaning anumaning sa diri nindo, dahil nindo iyan pagbawion. Gibon nindo sa iba ang buot nindong gibon ninda sa indo. Narumduman tayo ini sinasabing golden rule, mga tugang. Gibuhon nindo sa iba ang buot nindong gibuhon ninda sa indo. Kaya kung anong ayaw mo sa sarili mo, wag mong gawin sa ibang tao. Di ba? Kung ang mga namumut sa nasa indo ang namumutan nindo, anong halaga kayan para sa indo? Maski ang mga parakasala, namumut man sa mga namumut sa inda. Kung ang nagigibo sa naning marhay sa indo, ang gibuan nindo ning marhay, anong halaga kayan para sa indo? Kaya miski day kapigibuan ning marhay, magibo ka ning marhay. Ano? Pigibuan ka ning maraot, magibo ka palagi ning marhay. Kaya igwa kita ning pagpagirumdum sa indo aral daw. Ang programang marhay. Yan, marhay na hapon. Magibo kita ning marhay. Anong halaga yan? Kung halimbawa, nagiging marhay ka mo sa, nagibo lang sa indo. Maski ang mga parakasala, nagigibo maning kaiyan. Kung ang mga tao sanang pinaglalauban nindong makakabayad sa pautang nindo, anong halaga kayan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagpapautang man sa mga parakasala, sa paglaom na sinda, makakabayad. Pakung arog kayan, kundi kamutan nindo ang sendong mga kaiwal. Ay, ba sa tuya mga tugang, di kita magparairiwal. Kaya mga tao away ng away, yung kapitbahay, sa halip na tulungan, aawayin pa. Huwag nang away. Ano? Hindi maganda pong away. Kasi pag away ng away, tayo ay nagkakahiwalay. Ano? Dapat tayo ay magmahalan, magtulungan, maggalang. Importante yan mga tugang. Pabuti natin ang ating relasyon. Ang napakaganda. Sabi ng Panginoon, magpasubli ka mo na dai naghahalat ning balos. Kaya baga magayunon Kaya sa Bicol, sabi, pag tinawag ka ning pabor, ang sabi ta, ang Diyos ang mabalos. Yung mga Diyos mabalos. Yung sa tuya, magayunon mga tugang ang Diyos na ang of course hindi ganti, pero ang salita kasi gaganti. Ang Diyos na ang pupuno. Yan. Ang salita kasing ganti para bang masama, pero gamitin na lang natin ang magandang salita. Ang Diyos na lang ang susukli. Yan. Hindi gaganti, kundi susukli. Kasi pag sinabing ganti, para bang masama. Pero ang siyang susukli, yan, tanda natin, lahat may sukli yan. Ano? Tanda natin na doon nga sa pinapanood ko na pelikula, Indonesian movie yun Pero siyempre, Muslim, Indonesian movie yun. So nakita ko na pinalalabas din nila na ang masama ay nauuwi sa kapahamakan lamang. So pag mabuti, siya ay pinagpapala. Okay? Sinusuklian. Sa Muslim kasi si Allah. Yun. Sa tuya, sa ang Diyos. So mga tugang, iyon mga nanggad. Ano? Suklian natin ng kabutihan. Hindi ng kasamaan. Magayon ng baga. Okay? Sabi ng kagurangan, kung iyan ang gibon nindo, magkakaigwa ka mo ning dakulang balos. Yan, maganda. Malaking sukli. Magaling. May gantimpala. Tanda natin,
tayo ay pagpapalain. Pagpapalain. Kung tayo ay magiging masunurin. Pero pag hindi tayo magiging masunurin, tayo pasaway, palaway, bandang huli tayo ay magkakahiwalay-hiwalay. So, hindi nagkakaisa. Okay? So, magayon mga tugang. Okay? Asin, magiging mga aki kamo kang karohalangkaw. Magiging aki kita ning kagurangnan. Hulita, marahayon siya sa mga mayo ning utang na buot asin sa mga makasadiri. Maging mahirakong kamo, arog kang sa indong ama. Yung magayunon Tanda natin yung tinatawag golden rule. Yan mga parumdum sa tuya mga tugang. Dahil kamo maghukom sa indong kapwa asin dahil kamo di kamo hukuman ning Dios. Dahil kamo magkondemnar. Yan mga kadaklan sa tuya mga tugang. Huna mo sisay ng apo dyan una mo kaya sisay ng mabuuton. May datayan mga tugang. Tandaan ta na sabi ng kagurangnan, day kamo magkondemnar, asin day kamo kukondinaro ng Diyos. Magpatawad kamo, asin magpapatawadon man kamo ng Diyos. Magtao kamo, asin tatawan kamo ng Diyos. Tamang takad, dasok, hiniyugyug, asin nagsusupay pa ang itataw sa indo. Kung tanda natin, mga tugang, ito po ang panukat. Ang sabi ng kagurangnan, kung ano ang sukol na ginamit nindo, iyon man ang gagamiton sa indo ning Dios. Okay? Magayunon mga tugang. Okay? So sa pagpapadagusta, sa kuya pang taan ko aning bagay paano sa susunod na na part natin mamaya pagbalik ko bibigay ko sa inyo paano natin magagawa ang paggawa ng kabutihan sa ating mga kaaway. Ang oras po natin ay 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat, at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Pesado at fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko, El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang
ng promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa Maray Magayon na programang Marahay na Hapon. Sa tuwing pinag-urulayan ngunyan ngani with Father Boots Bombase, OP ng UST Legazpi. Ang day na kita da magparairiwal, magkameruutan kita, sabi ni Kristo, kamot anindo ang sendong makaiwal. Alam mo, iniho talagang turo ni Kristo, talagang sarong unique teaching ini. Ang mga ibang reliyon, ang turo ninda, an eye for an eye. Pag sinaktan ka, saktan mo rin. Gumanti ka. Yan ang turo ng iba. Pero sa atin, ang turo ni Kristo ay huwag kang gumanti. Okay? Mahalin mo sila. Ipagdasal mo sila. Benditionan mo sila. In other words, magkaroon tayo ng kaligayahan. Okay? Yan naman talaga ang gusto ng Panginoon ni Kristo eh. Kita simply that we become a better person. Okay? Sabi nga ni, whether you're Christian or not, Kristiyano ka o hindi, tao ka, hindi ba? Importante, tao tayo lahat. Maging Katoliko ka, hindi ka Katoliko, tao ka. At bilang tao ka, kinakailangan tayo ay magkamahalan, magkaunawaan, na tayo ay, kaya we are called rational being, na kita ay magkaminuruutan at maggalang. Okay, whether you're Christian or not, there's something in the teaching of Jesus that is worth contemplating. Okay? For anyone who seeks to be a better person, he's urging that we love our enemies. Okay? Not just love your neighbor. Tanda natin yung Good Samaritan. Di ba? Sa Good Samaritan, nakita natin yan. Bakit ko, pero pinakita sa atin na ang tumulong doon sa Hudyo na sugatan, yung kanyang kaaway, yung Samaritano. Tingnan mo, yun ang halimbawa. Magayunan mga tugang. Dahil na kita magparairiwal. Miski sa religion, nakikipag-iwal pa kita. Makipag-debate pa tayo. Pagkatasabi na, mas magaling ang reliyon ko kaysa sa reliyon mo. Mali yan. Ang importante, hindi pagalingan. Hindi pataasan ng ihi. Ang importante, maggalang tayo. Magkameruutan tayo. No, hindi yung nagmamagaling tayo sa isa't isa. Hindi, actually, ang kabanalan ay hindi pagpapagalingan, kundi pagmamahalan. No? Ang sabi ng Panginoon, love your enemies. Actually, that's a powerful message. And it turns out one of the greatest challenges in life. Okay? Why is this message an important one? Even if you are not a Christian. Okay? Napakahalaga po yan. Because this is a universal problem. Hatred. Yan ang problema. Naalala ko tuloy nung nandun ako sa Israel. I have been to Israel 11 times bilang pilgrim chaplain. Bata pa ginanon ako. Tinanong ko yung tourist guide, bakit ganon? Father, kasi ang tinuturo sa kanila, pag hindi nila kalahi at hindi nila kareliyon, kapuutan nila. Mali po yan. Importante yung mga tugang. Sabi ko nga, why is this message an important one? Even if you are not a Catholic, if you are not a Christian. Of course, I'm not here to discuss Christian teaching,
but to address a universal problem found in every human being. No matter what your religion or non-religion, may mga reliyon o walang reliyon, this is a universal problem in this world today. Ano yon? The hatred we feel for other people. Hatred that wells up inside us and causes destructive actions for people who might harm us in some way. But in the end, our fellow human beings who we must live in a common society. Yan mga tugang, tanda natin yan. Tingnan ninyo sa Afghanistan. No? O kahit dito na lang sa Pilipinas, dito na lang tayo. Importante sana na tayo ay talagang magkamiruutan. Ano? And of course, it is that the idea that was taught not only by Christ. Tanda natin na hindi lang ito tinuro ni Kristo. Tinuro din ito ni Buddha, no, ni Gandhi, and many other great people and religions. Magmahalan kayo. Okay? Ano sabi ni Gandhi? Ganun baga? Magmahalan. Yan may magayon sinabi si Gandhi one time. Sinabi niya, okay, it is easy enough to be friendly to one's friends, but to befriend the one who regards himself as your enemy is the quintessence of the true religion. Yan po. Yan ang sabi ni Gandhi. Magayunin mga tugang talaga. Yan ang pinakadiwa ng reliyon. Ang pinakadiwa ng reliyon ay hindi yung magdasal ka ng magdasal, kundi isinasabuhay ang magandang asal. Ano ang mabuting asal o magandang asal? Yung pagmamahalan, pag-uunawaan, paggalang, importante baga. Alam mo, may text sa kuya, baga, basahon ko yung mga text sa kuya ni 8811. Okay? Father Butch, nakita ko po pag pinagbabati ang barangay Lupon ang magkaaway, ang smile ngiti po garo may lastiko. Nanginginig ang mga labi ninda po. Oh, anong ngiting aso, hindi ba 8811? Dapat talagang sincere. Ano? Tanda natin, ang taong gumagawa ng mabuti ay pinagpapala. Ang mga gumagawa ng masama ay mapapahamak. Okay? So, sabi nga ni Mother Teresa, kung bakit talaga kailangan tayo magmamahalan. Why? Because the world is so hungry, not for bread. But the world is hungry for love. Gutom na gutom po ang mundo ng pagmamahal. Sabi nga ni Mother Teresa, the hunger for love is much more difficult to remove than the hunger for bread. Okay? So, yun. So anyway, babalik ako mga tugang pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ay 49 minutes after 1 o'clock. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na ito.
barangay, sa Lusig, Dinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa magayon marahay na programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sabi ni 8811, panghusga po ba Father Boots kung kantsawan na mataba at sinagot naman na mas gwapo naman ako kaysa sa iyo? Alam mo, dapat ilagay natin sa lugar. Kung halimbawa sa biruan, magbiruan tayo. Pero pag oras na seryoso ang usapan, lalong-lalo sa tungkol sa ating bansa, walang naman natin na ilagay. Ang problema kasi sa atin, we mix up, mahilig tayo sa halo-halo Kaya talaga, nagkakaasaran. Dapat ilagay natin. Ang tanong ba, pwede bang ang natin, halimbawa yung, I will give you the best. Talagang sorry, sasabihin ko itong example na ito. Sorry. Okay sorry. Sorry. Pwede ba ang kasilyas ikagbo sa lamesa? Mali. Wag mong ilalagay sa yung mali po yan, mali. Dapat ilagay mo sa sabi nga proper timing, proper place, para bang hindi tayo nag-aral kasi ng good manners and right conduct. Okay? Pag oras na biruan tayo, magbiruan tayo, walang problema yan. At hindi mo dapat seryosohin kasi biro lang yan. Pero pagdating sa seryosan na usapan, serious matters, serious issues, ay dapat serious din ang usapan. May mga panahon, halimbawa, mga light moments tayo, pagkatapos ng usapan na serious, okay, magbiruan tayo. Pero outside the camera yun, tayo na lang. Dapat, yan problema kasi sa atin ngayon Marami mga tao ngayon, may mga pinag-aralan yan sabi natin, doktorado pa yan. Sabi natin, mga galing sa universidad pa yan. Pero walang modo. Yan ang problema sa atin. Sabi tuloy ni, sabi niya sa kuya ni 0616. Good afternoon, Father Boots. Paano kung kapamilya na aki, ginawa mo ng gabos noon, din mahirap yata, takes time, siguro maghilom ang sakit na dulot na di pagkaunawan. Totoo yan, it takes time. Simple lang po mga tugang, never force the issue. Okay? Hintayin mo. Anumang sugat, hinihintay po yan ng panahon. It takes time to heal. Okay? Hindi po pwedeng madaliin. Ang problema sa atin, nagmamadali. Ano yan? Nag-away tayo. Ito, okay, hindi, bati na tayo. Hindi ganun po ang buhay. Yan, sana po maano natin yan. Alam mo, bago tayo magwakas, I like to give you some tips po, Ineho. How can we really love our enemies? Okay? So, number 1, stop, breath, detach yourself. Okay? So, maghinga ka. Kasi minsan, lalo sa panahon ng COVID-19, marami na ang namatay kasi hindi na po nakahinga. Pag hindi na po tayo nakahinga, mamamatay na tayo. Kaya, practice, inhale, exhale, deep breathing. Stop, inhale, okay, exhale. Okay, number 2, para mali natin makaaway, put yourself in their shoes. Yan. Kailangan natin unawain. Siguro kasi, kaya nga ako pag nagtuturo ako sa mga estudyante, pag ang isang estudyante ay maingay, malikot, transfer ng transfer, ang ginagawa ko, hindi ko na siya papagalitan. Kasi nga, pinagalitan na siguro sa bahay, papagalitan ko pa sa eskwela. Adding injury yan. Ang gagawin ko, okay, can I know the reason why? Can you tell me? Is anything I can help to you? Sasabihin ko sa iya. But to understand, we must know where that person is coming from.
Because if you do not know where the person is coming from, you can simply misjudge or misunderstand. Okay? So importante, know where the person is coming from. Put yourself in their shoes. Okay? Number 3, seek to understand rather than to be understood. Yun, kadalasan kasi, dapat unawain naman nila ako. Unawain nila ako. Ang tanong, inuunawa mo rin ba sila? Do you try to understand them? Ang kadalasan, Father, dapat unawain nila ako. Ako na lang, kawawa naman ako. Ako. O ikaw, on your part, gumagawa ka rin bang hakbang? Then, number 4, seek to accept. Tanggapin natin. Kadalasan sa atin ngayon ay hindi natin tinatanggap dahil meron tayong mga biases, mga prejudices. Number 5, forgive and let the past go. Okay? Sabi, may kasabihan niya, abors cliche ito. Let go and let God. Okay? Forgive. Alam mo yung sabi ng Panginoon. Then number 6, find something to love. Alam mo, anumang mabuting bagay, nakikita mo sa tao, kapitalin mo yan. Ano? Nung ako po yung nagtatrabaho sa kulungan, because I have my personal apostolate nung panahon, I was the parish priest of UST Manila in 1984 to 1993. May personal apostolate pa ako sa Manila City Jail. Nagmimisa po ako doon, linggo-linggo, at nagpapakumpisal ako, nakikipag-usap po ako sa mga inmates, yung babae, yung iba, lalaki. So, ito po, mahalaga ito eh. Ang importante dito na, sabi ko, hanapin lang natin ang kabutihan lagi. May kahit na masabihin natin criminal yan, may mabuting bagay pa rin sa kanyang buhay. Yan. Yan importante. Parang, kasi minsan, nanguhusga na kasi tayo, kaya ngayon tao, ayun na rin, masama pala ako, Father, eh. Di masama. Yun ang nagiging concept. Paguhin natin ang pagkakilala nila sa kanilang mga sarili sa pamagitan ng pagbibigay natin ng another perspective. Okay? And number 7, see them as yourself or loved one. Kasi yan importante, di ba? And then number 8, find a common ground. Okay? Yan po ang sabi ng Panginoon eh. Magmahalan tayo. Okay? Yan kasi ang gusto ng Panginoon. Okay? Loving your enemies will bring you closer to God by keeping you on your knees as you pray for them just as you were commanded to do. Okay? Tanda natin, ito po ang utos ni Kristo sa atin. At dito tayo naiiba. Kristiyano ka, Katoliko ka, pag ikaw marunong kumalang sa kapwa, magmahal sa kapwa, okay, magpatawad sa kapwa, at ginagawa mo ang gusto ng Diyos, hindi yung gusto ng tao o gusto mo lang. Okay? But anyway, mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana kayo ay nabigyan ko ng inspirasyon at sana tayo ay magpatuloy na magmahalan. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpin nawa siya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng makakbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulin mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa inyo gabo sa naginanyog sa tuyang marhay magayon ang programa Marhay na Hapon with Father Butch Pumbase OP. At sana po nakapagtao ko sa inyo ng karahayan, ng kaginawahan,
sana ipadagusta ang magmahalan. At sabihin tayo niyo, bago tayo magwakas, ako'y anak ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming na hapon at abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A at ng iba pa. Bye-bye. God bless. See you tomorrow. Let the morning star accompany your way. Spread the fire of mission for the Lord. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna. Huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial
partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad Centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The Epic Management. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 8 minutos makalihis ang alas 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Oras sa pang alas 2 na pagbabareta, digdi po sa Radyo DZGB, ngunya na aldaw ning Huwebes, Petsan Huwebe, kan bulan ning Setyembre taong 2021. Ininspeksyon kan Department of Trade and Industry ang nagkapirang saodan kan Miyerkules sa iyang sa iyang paglibot. May mga supermarket na daay nagpautob nin tulo tagkod 5% na dagdag presyo na inaprobara na kan nakaaging simana. Sigun sa sarong manager kan supermarket sa mga masunod na aldaw o Domingo din da ipapautob ang nabagong presyo. Sinabi man ni Trade Undersecretary Ruth Castelo na naghihirit na ang nagkapirang manufacturers dignin dagdag presyo sa indang mga produkto. Ang mga ini, iyo ang mga produktong dahil nakasabay sa ultimong SRP o Suggested Retail Price para dahil mabigla ang mga parabakal. Dahil man kay ba ng digdi anumento sa presyo kan Noche Buena items. Abiso man ni Castelo sa publiko na magbawal na kun o magbakal na kun kakayanon ni na nagkapirang Noche Buena products aron kan pasta asin dilata mantang wala pang pagsikad sa presyo kay ni. Yan ang pang alas 2 na pagbabarata digdi po sa Radyo DZGB ni po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand